Ayan, nandito tayo ngayon sa Urdaneta City, isang syudad ng Pangasinan. Welcome to Urdaneta. Ilan na bang syudad ng Pangasinan? 4. Ayan. Isang mall. Saya ng mga Pilipino ngayon, daming bata. Nagado, tirum-rumaran. Minsan lang naman daw sa isang taon. I-enjoy na lang ang Christmas. Magic Mall. Magic Mall, Urdaneta. Ang kauna-unahang mall sa Urdaneta. Urdaneta City. Isa ang Pilipinas sa pinakamasaya na nagdiriwang ng Christmas. Yung iba simple lang pero makikita mo ang kaligayahan nila. Nung namuhay ako sa Middle East, ibang iba pa rin ang mga Pinoy pagdating sa kasiyahan. Kahit anong dinadala ng buhay, masaya pa rin tayo mga Pinoy. Sabi nila tayong pinakamahabang pag-celebrate ng Christmas. Ayan. Kasama natin ang mother ko. Ang mother namin. Papasyal ko muna sila. Ayan. Ikot-ikot. Yan, ganyan ang buhay. Pag may pagkakataon, pasyal mo ang iyong mga magulang. Minsan di kailangan ng malaking pera. Yung makakain lang kayo sa labas, merienda. Kahit na di malaking budget, ipadama mo ang pagmamahal sa iyong ina habang nabubuhay. Yan. Hintay lang natin si mother. Dahil darating ang araw, magiging lola rin tayo. Itong mall na to hindi naman ganong kalaki yan, pero pag pinasyal mo ang iyong mga magulang, masaya na sila. Hindi na naghahangad ng magandang lugar. Okay, maya tayo magmerienda. Okay, let's go. Yan, mayroon na palang annex itong Magic. Punta natin, let's go. Oh, malaki na, mas pinalaki pa. Magic Mall Annex. Ano? Oh.
Ito yung old City Hall. City Hall, Urdaneta. Wala, doon naman ang simbahan. Napapasukin siguro dahil wala pang bukas. Okay, nandito na lang tayo. Bagsakan Market. Ayun, oh. Diyan matatagpuan ang murang gulay, Bagsakan Market, galing Baguio. Okay. Ayan, namimili ang maglola. Ang aking 6-footer na pamangkin. Ganito palang magandang mamili. Walang pangganong tao. Sigurado pagpatak ng 29. Talaga naman, siksika na naman. Yan, mamimili sila ng konting stock para sa New Year. Ang Noche Buena. Ang maglola. Okay. Budget lang. Budget lang ang bili. Kailangan ng mamahalin. Okay. May elevator din pala rito. So, elevator. Yan, sarap ng kain ng maglola. Ang nag-sponsor ng pagkain namin ay si Ate Sara, ang nag-iisa kong ate. Sa ngayon ay nasa bansang Bahrain. Shout out sa Bahrain, si Ate Sara Mangnoy at ang kanyang anak na si Sian, ang kuya ni Clyde. Enjoy life habang nabubuhay ang magulang. Padama ninyo ang pagmamahal. Kahit simple lang. Hindi nyo kailangan ng magarbong pagkain para sa kanila. Okay.